So, yun nga po what's up sa inyo mga Matteblack. Ngayon, unbox natin ang in-order ko sa Lazada. Tara! Yan. Kung gusto nyo malaman kung ano ito, stay tuned. Kaya, unbox na natin. Let's go! So yun nga but before that, legs ko muna yung helmet ko. Yan. Spider red. And ito yung item from Casco Market. Sa gusto mag-order, i-link ko na lang yung description sa baba. Okay? So, content ko na. Yeah. Gusto malaman kung ano ito na siya. Tsaka lens para dito. Yan siya para sa from Casco Market. Yung price ito. Yung price. Then add ka ng shipping fee. So, kabit na natin dito. Sa pagtanggal ng lens, ito, meron dito lock. Yan, ito. Pull mo lang. Yan, sa balila. Hanggang na. Hanggang mo sa kabila. Pagbalik ganun din.
siya. Ganda. Tapos madaming color din ito. Kaya makakapili ka. So, hanggang dyan lang. See ya.